Okay, the train I think is coming. So I better stay here. I don't want to get inside. And I need to go because it's around 10 o'clock now. It's so pretty. Pretty lanterns. Pretty lanterns and lights of Vietnam. There's a bathroom in there. I have to make sure that some stuff is locked. Maybe not. I gotta go because I still have to walk. Okay, this is the train street. They call it train street, and people actually, walk here and wait. All of these people are waiting for the train to arrive. I think there's a train coming already. Yeah, the train is coming. I see the headlights back there, so I will wait. Papa, Ambit, si Bugoy ay nandito sa Vietnam. Tapos makikita mo yung train na yan. Naka ano yan, naghihintay yan ng yung mga tao na yan. Naghihintay sila dito sa mga restaurant yan. Tapos yung mga tao na yan, nag-order ng beer, okay, dyan sila kumakain. Tapos, naghihintay siya yung treo thì nó vui. dadaan na yung train. Yun na yung train. Very, very close to the restaurants. May train, parang nasa riles ka ng train. May mga natutulog dyan, Papa, sa loob ng train na yan. Parang nagbabiyahe kapag gabi, see? May makikita mo mga tao na nasa loob. Dyan sila natutulog. Nagbiyahe ako papunta Sapa. Nasa Hanoi, Sibugoy. Pero pag pupunta ka sa Sapa, parang sa Baguio, pwede ka mag-travel ng train. Yun, tignan mo, natutulog sila dyan. May mga tao yan sa loob. Hello! Mga beds yan, mga double-decker na bed, doon ka matutulog. Papunta sila sa Sapa. Para kang pag magbabiyahe papuntang Baguio. Gusto ko na magbiyahe ng train, pero sa susunod na, wala nang pera si Bugoy. Okay, si Bugoy ay parang I'm sweating like a pig. Pinapawis, mainit. Mainit sa Vietnam, sa Hanoi. Mahaba yan na train. Ayan, malapit nang matapos. Malapit nang matapos ang train. Ayan na siya. Tapos na yan. Yun na yung pinakadulo. Tapos makikita mo yan, mga tao, maglalakad ako dito Ayan, mga restaurant yan. Tignan mo kung, para kang nasa Tondo.
Para ka na sa tundo. Tapos, syempre, ang mga tao na yan na nandyan, nag-iinuman sila. Tapos, naghihintay lang sila ng train bago para sila dumating. So, signan mo, mayroon siyang mga na bike. Nagpupunta sila ng bike. Pero, masyadong makipot. Masyadong makipot ang daan. Sorry. At saka super init. Super init dito. Parang train along. What is he looking for? Para mainit dito. So cool. Okay. Mainit siya. See? Makikita mo ng mga tao nag-iinuman ng beer. Nag-iinuman sila ng beer. Tapos may mga nag-YouTube din. Tapos tignan mo, masyadong makipot. Makipot ang daan. Tapos kaya yung malaki na train, dito siya nagdadaan. Okay. All of these foreigners. Shitty what? Shitty trip. Shitty trip come over will make even worse. I like that sign. It's definitely shitty trip. Ay nako, buhay sa Vietnam. Ay si Bugoy, wala na pera. Wala na pera, babalik na sa United States of Donald Duck. Babalik na sa Philippines. Dahil wala ng pera. Tingnan mo. Okay. Walang, they need to pay. You need to pay. Before you go. Kailangan ka magbayad bago ka lumayas. So, tingnan mo. See? It's very close to the train station. O, naglilinis na si Father. Father is already cleaning the place. So, look at that. Cozy place. Diba? Yan siya, mahaba yan. Mahaba na train yan. Papunta. Okay, yan ang kanilang tindahan. Mag-order ka dyan. Tapos, ito ang BCBC. Mga siguro alas 10 na ng gabi. O hindi. O sige, alas 10 na ng gabi. Dito sa Vietnam. Hong Cafe. That's a good cafe. I think that's a good cafe. Okay, yan na ang intersection. Dire-diretso pa yan. Hanggang all the way ang train station na yan. Mahaba yan. Mahaba. Tignan mo ang kanilang tricycle. Yan tricycle nila, tuk-tuk. Okay. At saka yan ang mga pinagbibili. Mga lanterns. Okay. Papa, I hope you're doing well. Okay ka lang pa? Si Bugoy, uwi na dahil wala ng pera. Ciao, Kakao. I love you, Daddy. And Ateng, take care. I still have to go to Cambodia and now we'll talk to you. We're gonna have to chat at some point. So you know my plans when Alexander Sashka Bugoy is coming to town, back to Durham. Okay, see ya later, Gator. Ciao, Kakao.